tell the public and remind kayo na open ho tayo Saturday and Sunday from 8 to 5 sa Shaw Boulevard Medical Services Department ng PCSO. Diyan po, Sun Plaza Building, tama po? Yeah, no, Conservatory Building. Conservatory Building. Yeah. Okay, mga kapatid, ito, pagkakataon nyo na po ito, marami ang nakikinig sa atin or tumatawag na wala po kayong pampaospital. Siguro po, minsan nakukulangan kayo sa health center, ano po, ito po, may mga experts po sila talaga, mayroon pong dentista, may talagang mga doktor, minsan may cardiologist, we have visiting specialists. Ayan, mga specialists po sila. OBGYNE, ophthalmologist, nephro. Kompleto ho tayo. Urologist. At may lab tests na pwede ang lab, ilo-launch pa lang natin, Cheryl. Tinatapos na lang namin yung acquisition ng equipment and the pag-secure na ng permit. And hopefully din, sana ang wish namin sa anniversary month, ma-launch na namin ang laboratory. And this is free for all. Ayun po. So, maaari po kayo 7 araw sa isang linggo ay bukas po itong, how do you call it, clinic? Parang clinic. Medical services. Medical services department natin, isang linggong serbisyo. Ayan, isang linggong serbisyo po sa PCSO. Ang PCSO main office po ay dyan lamang po sa Shaw Boulevard. You won't miss it, may malaking PCSO. Ayan, makikita nyo po dyan, walk in. Hindi nyo po kailangan ng appointment. Yes. Basta meron po kayong ID. Kung kunwari po ang anak nyo, minsan nakakarinig tayo, isa yan sa nangungunang problema po ng mga Pilipino, hindi nakakapagpa-dentista. Kahit bitbitin nyo po kung ilan ang anak nyo, 5, 4, 6, pwede po kayong buong mag-anak pumunta para mapa-check up man lang po ninyo yung huwag nyo na pong hintayin na magkaroon ng medical dental mission po ang sa inyong lugar kasi minsan po hindi nangyayari. Dito po 7 days a week, 8 to 5. Pwede po kayong mag-walk-in, dalhin nyo po ang inyong buong pamilya. Ayan, sayang po kasi libre po ito. Minsan, pag kailangan pa ng gamot, may gamot na may bibigay sa inyo. May bibigay natin yan. So, wala dapat maging usapin, no? May hypertension. For diabetes. Mga maintenance meds natin available. And then, other specialty meds naman, based on the inventory ng ating mga specialista.